Okay, so gusto ko lang i-discuss yung case ng integrator wherein yung capacitor may initial charge. Okay, so set natin tong capacitor and lagay tayo ng initial condition na 1 volt. Okay, so ibig sabihin, maglalagay ako ng initial voltage na charge ng capacitor at time equals 0 na 1 volt. Okay, so tingnan natin yung magiging graph niya. Okay. So, makikita nyo dito yung output graph ng integrator. Hindi siya nag-start sa 0, no? Nag-start siya sa negative 1. Okay? So, the reason for this is because may initial charge yung capacitor natin. Okay? Diba dun sa last coursework nyo, yung output equation ng integrator is nag-start sa 0, no? That's because wala namang initial condition na binigay dun sa problem na yun. Okay, what if naman yung problem may binigay na initial condition or initial charge ng capacitor? Okay, so pinakita ko sa inyo yung graph. Ngayon naman, i-derive natin using nodal analysis. Okay. So, start tayo dito sa input. Okay, ganun pa rin naman. Ano? Wala namang pinagbago yung approach sa pagsusolve ng output. So, current dito sa input, walang nadadaloy na current sa loob ng op-amp since mataas yung impedance dyan. So, lahat ng current dadaloy dito sa feedback network papunta dito sa output. So, current. Okay? So, ground yung non-inverting terminal. So, 0 volts din tong inverting terminal. So, 2 minus 0 divided by 1 kilo ohm is equals to current I. So, ito, hindi ko muna i-equal sa 0 minus, ito ay V out na. V out divided by capacitor. Kasi hindi naman ganito. Kasi hindi naman to ohms law. Okay? Capacitor to, hindi to resistance. Okay? So, iset muna natin tong first equation na to. Hanap tayo ng second equation para masolve natin yung output. So, gamitin natin yung equation ng capacitor. So, recall natin yung current across the capacitor, let's say IC, and yung voltage across the capacitor BC. So, yung current dito, IC is equals to capacitance multiplied by the change in voltage across the capacitor with respect to time, DT. Okay? So, yung current sa capacitor equal lang dun sa current sa input. So, equate natin tong CDVC over DT dun sa 2 over 1 kilo ohm. Okay. So, 2 over 1 kilo ohm equals capacitance is 1 microfarad dVc over dt. So, dVc equals 2, 1 kilo ohm, 1 microfarad dt. So, ito is 2000 t, if I'm not mistaken. So, 2000 dt. So, integrate natin both sides. So, voltage across the capacitor equals 2000 t. Okay, lalagay natin yung constant of integration ngayon. Kasi meron ng initial value yung capacitor natin. So, initial value ng capacitor at time equals 0 is equals to 1 volt. Okay, so ito yung kinatawag na initial condition. Okay, so gagamitin natin itong initial condition para makuha natin yung value ng constant of integration. Okay? So, time equals 0. So, gagawin ko itong 0 kasi T is equals to 0. 1 volt daw yung voltage across the capacitor or DC. So, ito ay equal sa C. So, yung equation natin across the or voltage across the capacitor is VC equals 2000 T. Plus 1. Okay? So, hindi pa tayo tapos, no? Kasi hindi pa naman to output. So, output, dito natin kunin sa feedback network. Okay? Mag-KVL tayo dyan. So, yung KVL natin dito parang ganito lang, no? Magbigay ako ng analogy. So, for example, meron ako ditong resistor R. So, voltage across nung resistor, let's say VR, and merong dalawang voltage across the resistor.
sa left merong voltage VA, may potential VA, dito ay may potential VB. Okay? Lagyan natin yung current dito, current I. So current I is equals to nodal analysis, no, VA minus VB divided by R. Okay? Pero yung VA minus VB ay equal lang dun sa VR or yung voltage across the resistor. So ito ay equal lang din sa VR over R. Okay, so ito gawin natin dito, no, para makuha natin yung equation sa output. So since 0 to, ito, 0 volt, ito ay output, ito ay VC. So ganun din. So may current na nagfo-flow across the capacitor. So 0 minus Vout is equal dun sa VC or voltage across the capacitor. So output equals negative VC. Yeah. So ito yung equation na gagamitin natin para makuha natin yung output. So VC, palitan natin to ng negative Vout equals 2000 T plus 1. So Vout equals negative 2000 T minus 1. Ito ngayon yung output ng op-amp circuit natin. Okay? So, drawing natin yung graph. Pakita ko sa inyo kung paano nakuha ni multi-sim yung graph na yun. So, para lang kayo nag-graph sa algebra. No? Basic graphing ng function. So, equate muna natin yung t sa 0 para makuha natin kung saan mag-i-start si output. So, output dito, ito ay time. So, time equals 0, output is negative 1. So, dito, negative 1. So, dito mag-i-start. Ito ay 0 volt, ito ay 1 volt. So, dito siya mag-start. Okay? And then, graph natin to, negative 2,000 T. So, papaganun. Yan. Okay? So, yung I think yung power rail limit na sinet ko dun is sa negative 5 to 5. Dun sa transient analysis. So, mag-stop yan dito sa negative 5. So dito transient period pa lang siya pagdating dito sa compute natin yung time, no. So ito ay negative 5. So equate natin tong output sa negative 5 para makuha natin kung kailan siya mag steady state. So 2 millisecond. So, 2 millisecond at time equals 2 millisecond, negative 5 na siya. Onwards. 2 millisecond onwards. Steady state na siya. Yeah. Okay? So, ito yung process, no? Pag kumukuha tayo ng output equation ng integrator or differentiator or any kind of op-amp circuit na mayroong initial value. Initial charge yung capacitor. Okay, sa inductor, I think hindi naman nag-i-store ng voltage yung inductor. Ino-oppose niya lang. So, I think sa capacitor lang. Pag naka encounter kayo ng problem ng op-amp or any kinds of circuit na may capacitor, ganito yung process niya. Okay, lagi niyong isasama yung constant of integration. Okay, kasi dun sa last coursework niyo, wala kayong nilagay na constant of integration kasi wala namang binigay na initial condition dun. So, yung graph ng output is mag-i-start sa 0. Dito naman, dahil may initial condition na 1 volt, ilalagay niyo yung constant of integration. Okay? Para sure lang kayo na tama yung magiging sagot.